So yun, what is up mga ka-90s? Ayan, magandang gabi. Ayan, unang-una sa lahat, shoutout nga pala sa lahat ng kumuha ng Red Wedding Load. Saka sa mga subscribers natin dyan, malapit na po tayo mag 1.5. So, pipili na tayo ng mga lucky winners natin sa load giveaways. Ayan. Nakita nyo naman yung tsaka shoutout nga pala ka-90s sa supportahan nyo nga pala yung tropa natin. Ayan, yung couple vlogger, si Marge tsaka si Nordwit. Ayan, nasa screen yung nila. Huwag nyo rin pala kalimutang supportahan sila ka-90s. Ayan, so ayun ka-90s, kita nyo naman sa thumbnail MIB. Anong ka-90s MIB. Marami kasi nagtatanong ka-90s kung pwede pa daw gamitin yung MIB. Ayan, kita ba ka-90s? So sasagutin ko yan ka-90s at saka kung pwede ba yung MIB, para saan ba yung MIB, nakatutulong ba to sa magawa ng load, na may epekto ba din to. Ayan. So ayan ka-90s. So umpisa natin ka-90s para saan ba ang MIB. So ang MIB ka-90s B-complex to ka-90s na may testosterone with B-complex. Ayan. Bale, testosterone ka-90s, so umpisa natin sa testosterone. Pag sinabi nating testosterone ka-90s, ay isa yan sa nagpapa-aggressive tsaka nagpapalakas ng muscle ng manok. Kasi sa manok talaga to ka-90s pero ginagamit ng ibang gumagawa ng load, hinahalo nila sa gamot. Yan. So pwede naman ka-90s, tested naman talaga kasi nga pag mataas yung testosterone ng hayop ka-90s o tao, kahit sa tao ang ginagamit yung testosterone ka-90s. Pag mataas kasi yung testosterone ng tao o hayop, yan, mas nagiging malakas sila, mas nagiging aggressive, saka mas mabilis lumalaki yung mga muscles. Ayan, saka B-complex. Bakit sinabing B-complex ka-90s? Kasi nga may mga B vitamins siya. Meron siya ditong B12, saka B15, saka B1. Yan. So pag sinabing B-complex ka-90s, so meron ng mga B vitamins yan, pero hindi lahat ng B vitamins ka-90s. Pero masasabi ko ka-90s, meron na siyang B12, B15, saka B1. So sa yung iba kasi ka-90s gumagawa ng load, bali naglalagay sila ng Bixan. Halimbawa yung Bixan ka-90s, pwede din naman yun. B12, B-complex din yung ka-90s, may B12, B1, B6, B2. Ayan. So pag naghalo ka ng Bixan ka-90s, pwedeng hindi ka na maghalo ng MIB. Yan So pero kung sa akin ka-90s, mas kaysa maghahalo kayo ng Bixan tsaka sa MIB, dito lang kayo sa MIB ka-90s. Yan Medyo may kamahalan nga lang. Yan. Kasi ang MIB ka-90s may testosterone na. So advantage na kayo. Sa Bixan walang testosterone. Yan. Saka so yung epekto, may nagtatanong din guys na para saan ba daw yung yung B12. So yung B12 ka-90s vitamins yun sa ugat, sa mga nerves. Siyempre yung gagamba ka-90s, walang buto yung gagamba ka-90s, nerves lang yan sila. So for sure effective talaga tong B12 kasi nga vitamins to sa ugat. So kailangan talaga to ng sa load. Yung iba gumagamit nga nito. Pero ako ka-90s hindi ito yung gamit ko, iba yung gamit ko ka-90s. B-complex din pero meron ding testosterone konti, pero hindi may ka-90s. Ayan. Pero sa mga nagsisimula pa, kasi may nagtanong kasi ka-90s, so kaya sinagot ko lang. So pwedeng gamitin yung MIB. Ayan. Mura lang to ka-90s. Medyo may kamahalan din. Pero syempre pag gagawa ka talaga ng load, gagasto ka. Ayan. Ano pa? May B15 na din pala to ka-90s. So pag sinabi natin B15 ka-90s, vitamins din yan. Yan, tsaka painkiller na din. Ayan, yung B15 pa, isa na rin yan sa sa painkiller, pain reliever. Ayan. So ayan, sa mga gagamit ng MIB, pwede nyo itong gamitin. Pero dapat kunin nyo yung tamang sukat ka-90s. Maninigas lang yung gagamba nyo pag pag sobra yung nilagay nyo. So dapat tama yung sukat ng ng base nyo sa gaano karami. Minsan nga iba nito nagpo-pointing 0.2 lang, 0.2, 0.3.
Iba nga 0.1 lang talaga kasi masyadong matapang tong gamot na to. So syempre kung gagamit kayo ka 90s, dapat aralin nyo muna kung para saan, saka kung i-test nyo kung baka maudi lang yung gagamba, manigas. Pero sa experience ko ka 90s, maninigas yung gagamba pag sobra yung nalagay mo. Pero effective naman siya ka 90s. Yan. So, yun lang ka 90s. Masyado nang mahaba yung video. Shoutout ka para sa lahat ng subscribers natin dyan. Sana natulungan ko kayo ka 90s. Sa nagtanong sa page natin, huwag nyo kalimutan pala i-follow yung page. Yan, doon sila nagtatanong. So, yun. Sana makatulong ako 90s sa mga bagong magawa ng load dyan. Huwag kayong mawala ng pag-asa ka 90s. Makukuha nyo rin yung tamang timpla. Yan. Yun lang ka 90s. God bless.